guys, it's me, Roby. Welcome to my channel and welcome to another mukbang. Today, yung kakainin ko ay butter shrimp at saka yung tinapay dito sa Arabic, rugag, rugag. Crispy siya guys, parang barquillos pero malapad la. Itong kakainin ko, kain na. Kain tayo, naghugas na ang kamay ko o ng subo. Crispy siya guys, masarap na. Mmm. So, muna ako. Diba? Crispy na crispy siya. Gananin mo lang sa sayang. Ang dami. Ang laki ng ibang ko. Kagabi, alauna, imedya na kami natulog. Sarap. Kain. Ito siya guys, oh. Ang pangalan niya, ano to? Rugag. Parang masarap. Masarap. Parang barquillos. Pero malapad lang. Nipis na nipis. Yan. Madaray ka. Yung nga. Namit tidak. Ito po sayan. Hindi ya kaya mabuhat.
Grabe. Crispy na crispy. Imagine mo yung crispy pata. Parang ganito lang siya, guys. Mm. Mm. Diba? Parang crispy pata siya. Mm. Yay, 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 yay. Kasi na yung alaga ko. Mm. Mm. Mm.
Ganda ako ng hinapay. Ang sarap kasi. Di ba? Ang dami dito. Madaray ka kakayo nga. Daray. Mm. Ubos na. Ano na lang to sa yung ano niya. Yung sabaw-sabaw. Hindi ko na kaya. Pero at least na ubos. So, dito na lang. Thank you for watching. See you on my next mukbang. Sana nabusog din kayo. Thank you guys. Bye! Ingat lagi. Bye guys!